Bakit? Tanong mo yung Marvin, higad dyan. Go! Moral support. Higad, di ba, Bayo? Moral support. Hindi nga makita sa video. Kaya mo yan. Kaya mo Ay, sumabit sa camera, hindi na makikita. Kaya mo yan. Go! Go! Baka mamaya naman. Asa na yung crab? Iyakin mo. Kainin ko. Hindi, ilahin mo na yung stop mo. Hindi masasira yun. Ikaw nasa kalagayan mo. Pag ganyan ka lang. Imaginein mo. Kembot ka ng kembot. Hindi na kembot pa. Hindi kembot pa. Mami, yal ka dito. Mami, tawagin mo sila. Mami, tawagin mo sila. Dali, dali, bago mag-high tide.